ang lahat ng kailangang malaman sa trading gamit ang RSI. Matutong mag-trade ng mas malaki ang kita gamit ang RSI. Ang Relative Strength Index RSI Oscillator ay tumutulong sa mga trader na malaman kung kailan sila papasok at lalabas sa trades batay sa mga papausbong na trend. Ang RSI, na rin bilang Relative Strength Index, ay isang klase ng indicator na tinatawag na momentum oscillator. Ginagamit ang tool na ito para sukatin ang bilis ng value fluctuation ng isang asset. Umaasa ang mga trader sa indicator na ito para tulungan silang matiyak kung naabot na ba ang overbought, oversold level at matulungan din silang mabigyan ng mga senyales sa pagbili at pagbenta. Ano ang RSI indicator? Ang indicator na ito ay may isang linyang nakalutang sa gitna ng zero at isandaan na siyang nagtatakda ng posibilidad na maging oversold o overbought ang isang asset kapag papalapit na ito sa kanya-kanyang dulo. Habang papalapit ang isang linya sa isandaan, mas malaki ang posibilidad ng instrument na maging overbought, tulad ng kapag papalapit ang linya sa zero ay may posibilidad naman itong maging oversold. Paano gamitin ang RSI sa trading? Ang pangkalahatang parameter dito ay 30 at 70%. Kahit na ang range ay mula 0 hanggang 100%, ang mga gabay na ito ay nagbibigay ng mabilisang pag-intindi ng isang trend. Kapag ang range na ito ay nagbibigay ng digaanong saktong panghuhula, palitan mo ang overbought threshold sa 80% at ang oversold ay 20%. RSI Buy and Sell Signal Karamihan sa ating top analysts at traders ay humahanga sa Relative Strength Index para sa parehong forex at fixed time trades. Automatikong nakaset ang smoothang period sa labing apat. Pwede itong iklion o have on para makapagbigay ng mas maikli o mas mahabang scope. Pinagkakatiwalaan ng mga trader sa lahat ng levels ang RSI dahil pwede itong gamitin sa anumang asset at time frame. Pero tulad pa rin ng ibang indicators, hindi ito perpekto at pwedeng makapagbigay ito ng pinahabang senyales ng overbought o oversold. Paano ang pag-set at configure ng RSI? Para ma-apply ang RSI sa isang chart, iklik ang Tools button sa ibabang kaliwang kanto ng chart, sa gitna ng tatlong simbolo, piliin ang RSI. Mula sa listahan ng mga oscillators sa kaliwa. Trilito ang RSI graph sa ibaba ng chart. Isara ang listahan at ituloy ang trading. Ang mga traders na mas bihasa na ay magkakaroon ng ganensya sa pag-adjust ng mga settings. Pwedeng baguhin ng mga trader ang kulay ng linya, ang kakapalan nito, pati na ang period. Sa pagpapababa o pagpapataas ng period, mas magiging sensitibo ang dating ng oscillator. Pag-analyze ng divergence Ang divergence ay isa pang paraan para mag-analyze ng isang asset sa indicator na ito. Kapag ang pagbabago sa presyo ay hindi kumpirmado ng RSI, maaari itong tumukoy sa pagpapalit ng trend. Tinuturing ang divergence bilang isang mainam na indicator ng paparating na trend reversal. Sa halimbawa sa itaas, bumababa ang presyo ng asset habang nagpapakita ang RSI ng kabaligdarang paggalaw. Ang sitwasyong ito ay sinusunda ng trend reversal. Paano gamitin ang RSI sa Forex? Maraming posibilidad na maibibigay ang Relative Strength Index sa mga forex trader. Sa pagbibigay ng senyales kung kailan magiging overbought o oversold ang isang asset, pwede rin itong makapagbigay ng indikasyon kung kailan magandang magbukas o magsara ng isang trade. Dahil sa gumagawa ng pera ang mga forex trader sa pagsakay sa mga trend pataas o pababa, nagiging nararapat ang paggamit ng RSI oscillator para sa forex trading. Kapag lumampas ang linya sa 70 sa overbought zone at papabalik na ulit ito sa ibaba ng threshold, malamang nababaligtad ang uptrend. Ang pagkakaroon ng divergence sa gitna ng mga chart ay pahiwatig ng isang trend reversal. Ang pag-trade gamit ang indicator na ito ay makakatulong sa mga trader na manatiling nauuna sa pabago bagong mga trend na magiging mas profitable para sa kanila. Paano gamitin ang RSI sa fixed time trades? Sa fixed time trades FTT, sakto ang RSI oscillator dahil tinutulungan ito ang mga trader na patuloy na makinabang sa mga trend. Dahil sa kumikita ang mga fixed time trader sa tamang predictions ng presyo ng isang asset sa partikular na predetermined na oras, malaking tulong dito ang RSI. Kapag ang linya ng oscillator ay bumaba ng lampas 30 sa oversold zone, malaki ang posibilidad ng pagbaligtad ng downtrend ng asset kapag bumalik na ang linya sa parameter. Ang abilidad na makita ang ganitong potential reversal ay malaking tulong sa mga trader para makapagdesisyon sila ng mas maayos at maging mas profitable. Conclusion Ang Relative Strength Index ay maituturing na isang powerful oscillator na pwede sa lahat ng uri ng trading. Isang kapaki-pakinabang na indicator ang RSI dahil ginawa ito para matulungang tiyakin ang katatagan ng isang trend at kung paano nagiging overbought o oversold ang isang asset. Ang tool na ito ay kadalasang ginagamit ng mga beteranong trader kasabay ng ibang indicator, ang MACD o parabolic SAR. Magpractice na ng RSI. Paano mo ipinapahiwatig ang suporta at pagdutol? Dahil walang isang tukoy na tagapagpahiwatig na tinatawag na suporta, paglaban, dapat kang lumikha ng isa sa iyong sarili sa pamamagitan ng paggamit ng isang tool sa linya. Mag-click sa tampok na mga graphic na tool at pagkatapos ay piliin ang linya. Upang likhain ang suporta, mag-click sa isang mababang punto ng presyo at i-drag ang linya na kumukonekta sa iba pang mga mababang presyo na presyo sa chart. Upang likhain ang paglaban, ulitin ang proseso ng pagpili ng tool sa linya. Pagkatapos, mag-click sa isang mataas na punto ng presyo. Hawakan ng pinjuta ng mouse at eye drag ang pagguhit ng cursor ng isang paalang na linya na kumukunekta sa mataas na presyo sa iba pang mga puntos ng mataas na presyo sa iyong chart. Ang RSI at suporta paglaban ay tamang-tama para sa mahahabang pangangalakal. Ang RSI ay kumakatawan sa Relative Strength Index sinusukat nito ang relatibong lakas ng isang partikular na instrumento sa pananalapi. Ang RSI ay may halaga. Halimbawa, ang labing apat na RC ay nangangahulugan ng Relative Strength Index ng labing apat na magkakasunod na kandila. Siyempre, ang RSI ay hindi lamang ang tagapagpahiwatig para sa suporta at paglaban pwede mong gamitin. Ang isa pang konsepto na dapat mong maunawaan ay RSI divergence. Sinusukat nito ang presyo ng isang asset laban sa relatibong index ng lakas nito. Halimbawa, kapag tumaas ang presyo ng asset, bababa ang relatibong index ng lakas nito at kabaliktaran. Ito ay mahalagang senyales na ang takbo ng presyo ay malapit ng baligtarin. Ang suporta at paglaban ay kapakipakinabang teknikal na pagtata sa mga kasangkapan. Kapag inilapat, bibigyan kanila ng ideya tungkol sa kung saan malamang na maabot ang mga presyo bago mangyari ang isang pagbaligtad. Kapag pinagsama sa RSI, bibigyan kanila ng ideya tungkol sa isang nalalapit na pagbabago ng trend. Ang indicator na ito para sa suporta at paglaban ay nagbibigay sa amin ng karagdagang kumpirmasyon. Paano mo matukoy ang malakas at mahinang suporta at paglaban? Aling time frame ang pinakamainam para sa mga antas ng suporta at paglaban? Magsimula sa pamamagitan ng pag-setup ng 5-minutong candles chart para sa pares ng year, USD sa iyong account. Mas gusto ko ang 5-minutong kandila dahil nag-aalok ang mga ito ng mas magandang larawan kung paano gumagalaw ang mga merkado kumpara sa mas maliliit na time frame tulad ng isang minuto o 30 segundo. Mas mahirap ding basahin ang malalaking kandila lalo na't maglalagay tayo ng 15 hanggang 30 minutong trade. Kapag nakabukas na ang iyong chart, iset up ang iyong RSI indicator para sa suporta at paglaban.